Hello guys! Ngayon gagawa tayo ng ginisang ampalaya with egg. So first, ibababad lang natin to sa tubig na may asin. Itong dish na to hindi mapait, so I assure you kahit yung mga anak ninyo kakain ito. Hindi natin pipigain ang ampalaya kasi mawawala ang sustansya nito. So, ibababad lang natin doon sa tubig na may asin. And then, later on, sasabihin ko sa inyo ang trick kung ano ang dahilan para hindi siya magiging mapait. Then, maglagay lang tayo ng oil sa pan para hindi lang dumikit yung ating meat. So, I use pork shoulder for this dish. So, ipapan-fry lang natin until it turns brown. Then, lalagyan natin ng water para lumambot siya kasi medyo malaki yung hiwa ng karne. Para siguradong malambot ang ating karne, lalagyan natin ng tubig, then pakukuluan natin to for a few minutes. Kapag nag-evaporate na ang tubig, iprito lang natin siya sa sarili niyang mantika. Now, isa-set aside natin. Then, igigisa natin yung bawang. Then, yung sibuyas. I-set aside na lang talaga natin to for good para maging maayos yung paggisa ng ating bawang kasi maglalagay pa tayo ng tomatoes. Kapag luto na ang kamatis, pwede na natin ilagay ulit yung karne. Then, lagyan natin ng oyster sauce. Isa to sa mga ingredients na nagpapasarap ng ulam. Then, lagyan natin ng black pepper and salt.
Then, nilagay na natin yung ating ampalaya. So, tinanggal ko yung tubig niya at hinugasan ko ulit yung ampalaya. Then, lagyan natin ng konting tubig para to lumambot yung ampalaya. Kapag nilagay na natin yung beaten eggs, huwag muna natin siyang haluin. So, ang secret para hindi maging mapait yung ating dish is huwag siyang haluin. Haluin lang natin ng bahagya para yung ibang egg is maluto. Kaya importante na nilagyan na natin ng asin at paminta ang ating niluto bago pa nilagay yung ampalaya. Nasa sa inyo kung gusto nyo ng overcook or undercook. For me, prefer ko yung tamang-tama lang. Hindi siya overcook, hindi rin siya undercook. Thank you for watching. See you on my next video. Bye!